Word. Watch your motherfucking tone, boy. Yeah, herb. All the way. Now you're gone. It's time for me to carry on. But baby, I just can't go on without you. Hello mga tol. Usong-usong ngayon ng sipon, ubo, balagnat, trangkaso. Ilang araw na inuubo. Yung pamangkin ko rin, ilang araw na rin inuubo. Kaya every time, kaya daily, as much as possible, makainom ako ng lemonade sa labat. Sa labat na hinaluan ng kalamansi and honey, mas mainit na tubig, para yung ubo ko gumaling. Tapos sinasabayan ko syempre ng Solmux. And disclaimer, hindi to is not a paid advertisement. Kataon lang na ito ininom ko. Solmux Capsule to be sure. Solmux Capsule to be sure. Sabi nga nila ni Coco Martin at ni Bossing Vic. And it's Sunday morning and right now katatapos ko lang maglinis. Kaya ganito ang suot ko, outfit, OOTD. Kasi mamayang hapon kami magsisimba dahil meron kaming delivery kanina umaga. Request ng birthday. Handa. So, who are we not to accept that offer, diba? Sayang naman yung kita. So, balik tayo sa ubo. Sipon. Magaling tong lemonade. Sa labat na may kalamansi, honey, as may tubig. Maganda siya kasi parang tinutunaw niya yung plema na nakakapit sa sa baga, sa lungs. Kaya sa gabi bago ako matulog, uminom din ako nito kasi para hindi ako atakihin ng ubo. Kasi mahirap pag inatake ng ubo, hindi ka lang makakatulog, pati yung mga kasama mo sa kwarto hindi makakatulog. So much better kung para hindi lumala, prevent na natin. So that's why prevention is better than cure, diba? Kaya lang mga tol, ingat lang kayo sa mga kasi airborne yan yung ubo, virus yan, makalat sa kaya mas maganda kung naglalabas kayo ng bahay, be sure and it's a must to wear a mask. Yeah. Two things: you could prevent spreading the virus and you could also prevent from accepting the virus, getting the virus. Yan ang niya. Yan ang uses of mask. And so that's why kasi nagpapalit tayo ng klima from cold season going to summer. Kaya uso yung sakit. Medyo yung virus na nagiging masigla. So these things
drinking like this and wearing this one could prevent sickness or even worse. So yun lang mga tol. Thank you and have a healthy day.